Samantala, suggested retail prices naman po sa mga school supplies inilabas na po ng Department of Trade and Industry. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naglabas na ng price guide o suggested retail prices para sa school supplies ng Department of Trade and Industry ilang linggo bago siyang simula ng panibagong school year. Sa nasabing listahan, ang notebook nasa 15 hanggang 52 pesos, ang pad paper nasa 15 hanggang 48.75 pesos, lapis na nasa 11 hanggang 24 pesos, ballpen mula sa 3 hanggang 33 pesos, crayons na nasa 12 hanggang 114 pesos, pantasa naman na nasa 15 hanggang 69 pesos, ruler na nasa 16 hanggang 39 pesos at erasers na nasa 4.5 hanggang 20 pesos. Nasa 29 na school items din umano ang may pagbaba sa presyo habang may 101 naman na produktong walang galaw sa presyohan. Siniguro naman ng DTI na patuloy ang inspeksyon sa kanilang pag-iikot sa mga stalls upang matiyak na tumatalima sa standards ang produktong nabibili sa mga pamilihan. Samantala, sa lalawigan ng Pangasinan, paunti-unti nang dumadag sa mga mamimili upang hindi na makipagsiksikan sa mga huling araw bago ang nakatakdang simula ng klase sa 16 ng Hunyo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.